Ayun, nakita nyo na mga kauragon. Ito ang putahin natin ngayon. Magluluto tayo ng sinampalupang manok. Sakto pa rin yan sa panahon ngayon dahil medyo makulimlim pa at masarap humigop ng mainit na subaw at maasim. So, eto na. Eto na, hinugasan natin yung ating mustasa at para siguradong malinis ang ating mga sangkap at meron tayong siling haba. Syempre, kailangan yan. Masarap yan. At magdadagdag ng kakaibang flavor. Eto na, takpan muna natin yung ating manok para kumulo na. Ayan, nasinangkutsa ko na yan kanina mga kauragon at dere-derecho na yan. Eto na. So, pwede na natin ilagay yung ating mga gulay. At eto na, yung sinasabi ko sa inyo. Napakasariwa. At syempre, sinisigurado natin na malinis dapat ang ating mga sangkap. Kaya, para ligtas ang ating pamilya sa mga kinakain natin. Yun, diba? Kita nyo naman. Kita nyo naman. Simple-simple lang naman ang pagluluto ng sinampalukan mga kaurago. Sinampalukang manok. Yan lang naman ang pinakakailangan mong recipe. Tsaka, masarap din kasi itong mustasa eh. Medyo yung iba, hindi sila kumakain yan. Pero ako, dinamihan ko talaga tatlong tali para sabi ko kahit gulay lang sa akin, okay na ako dyan. Ayun, takpan naman natin para mas maluto yung ating mga gulay. At pagkalipas na kumulo, ayan na. Ayan na siya. Pwede natin ilagay yung ating pang-asim. Yun. Lagay tayo ng nor sinigang. Original flavor dapat para mas masarap, no? Wala kasi tayong sariwang sampalok. So, yun na lang gamitin natin. At dagdagan natin ng konting asin kasi medyo tinikman ko konti pa. Kulang pa sa timpat. Ilagay na natin yan at sa mga ilang sandali lamang ay matatapos na tayo. Pag nilagay mo na yung sili na yan, kahit patayin mo na, pwede na yan. Pero sandali lang. Sandali lang. Takpan natin. At tapos na tayo. Pagkatakip natin yan, pwede na natin patayin. So, yun lang mga kauragon. That's all. Thank you and paalam!